Dress naman to. Dito tayo sa bungad ng ASP guys. Ang ganda ng mga dress. Mga pa-eyelet. Magkano po dito? 350 po. 350 sa eyelet. Eyelet ba tawag dito? Pa-eyelet. 350 daw yan. Okay naman. Hanapan ko ng ano yung anak ko. May ganyan ako dati. Tanong natin magkano ito. Ganito ako dati. Pero hindi siya ganyan. Tag 100. May mga shoes din si ate. Sapatos po. Magkano yung mga shoes mo, Yung ate? panlalaki po, 350. Pambabae, 300 po. Ayun na mo, meron yung Ito magkano to? 350? Opo, 350 po. 44 po pinakamataas namin na size. Balikan kita, ate. Ayun ma, meron kami 350 lang, mga no? pambabae. 300 lang pambabae. 300 pang babae, 350 sa pang lalaki. Opo. Nice na yan kasi 350. Thank you po. Ganda no. Magkano kaya? Magkano po ganitong terno? 270 po. Wholesale. 270 daw wholesale nito. Ganda. Maganda yung tela niya. Pag ganitong mga dress, ganun din. Magkano po pag wholesale po? 260 daw. 260. Pag mga ganito, 60. Pabalikan natin kay Mama. Cute mga panglalaki. Magkano po ganito nyo, kuya? Pang lalaki. 180 wholesale mo. 180 wholesale. 180 daw wholesale. Any size na yan, kuya? Free size lang naman yan, no? XL, pero wala nang size dito mo. Okay. Sige po. May mga bedsheet. Meron silang dress. Ako hindi na ako bibili ng dress kasi nga pinagbebenta ko ng mga dress ko. 160, 170 wholesale. Cute naman nito paano siya. Parang dito ko nabili yung ko. Ay hindi, sa CM ito yan. May price na yon yung mga naghahanap ng dress. 120, 130. Terno 110. Ay ganyan yung sa akin nun. 110. Ito naman sa may Villar Garments. May mga 4XL, 3XL, 2XL. Magkano po sa 4XL po? 220 lang. 220 daw. Paano ko lang 220 yung 3XL po. Less 10 na siya. Less 10 plus 10 to. Plus 10 plus 10. Plus 10 plus 10 daw. Less. Apo. Balik ako mo sir. Ito rin 5XL. 5XL naman siya. Dito yung mga pang magkano po dito? Wholesale po or isa po? 330. 330 wholesale, 350 pag isa lang. Ang gaganda ng design ni ate. 35 lang yan. May gusto ako tingnan dito. Baka dito yung yung nabili ko noon na try natin. Palda kasi. Ang alaki na lang. Wala pala dito. Sa kabila yun. Sa kabila pala. 782 yan yung mga paninda nila. Gucci. 785. Parang kalumaan. Diba ang ganda? Ito naman. Magkano po dito, ma'am? 240 wholesale mo. Magkano ad pag isa lang? Ako kayo dyan! 20 pesos daw. Ganda ng tela niya. Ito rin isa. Bangkok. Bangkok ba siya, ma'am? Hindi po. Local lang. Local lang. Ayun mo, oh. Ganda nito, oh. Alam mo Ganda naman niya. yan. Ganda nun.
So, may mga iba't ibang ano sila, design. Ay, may paganyan si madam. Ganda naman yan. Oh, nakita ko. Kita ko si ate. Wala na kaibang design si mami. Tingnan natin. Dito talaga ako nabili kay ate yung sa ano ko ganito. So, 794. Wala na siya nung ano, may pagka lavender. Ito na lang design mo, mami, ah. Ito sa ano. Sayang wala na siyang ibang design. Cute sana ito. Ay, ito. Cute din tong isa. Para manipis lang siya. Manipis lang. Wala na siyang ibang design. May mga ano rin sila. Magkano po dyan, ma'am? 130 po. Wholesale po? Pang bata. Pang bata ba yan, ma'am? Ay, pang ano pala, wholesale 130. Dito tayo si Warami. Ito 35 pesos, mga ganyan. Magkano dito kaya? 55 po. 55 wholesale. Ito naman 40 pesos. Meron na siya. 40 pesos. Mga chinelas. Bibili ako ng chinelas ko eh. Sa kabila niya. Sa 206. Walang pang 7. Walang pang 7 years old. Wala, ang ganda. Ang gaganda dito. Ang kukulay. Makukulay siya. Ayan. 45 pesos retail. Yan. May mga price na siya. 45 pesos. So naman tayo. 65 pesos to 60. Retail 65. Ang bongga naman dito. Dito naman tayo sa may 257. 259 pala. Oh. Kukulay ng mga dress ni Kuya. Ayan o, 150 tsaka 160 retail. Sinulat na ni Kuya para hindi na siya magtanong-tanong. Dito tayo sa kabila. Diba? Jacket. Duster. Grade 6 na sila. Cute. $125 yun. 85 dito pang unisex. Spandex yung tatak niya. Oh, ganda din dito. Oh. Ayan. Ang cute. Mamimili nga ako ng parang kapartner niya. 190 si Bea. Pili na madam. 190. Wala nang bawas sa 190. Wholesale free. Wholesale pala, no? Wholesale. Tapos pag isa lang, 210 pala, no? Gusto ko yun kasi maganda yung tela niya. Ganon din po ito dito. 185 po sa Turnok. Skirt, kate po yan. Hindi pwede 180 po. 185. Sa'yo muna. Ang taas na po kasi Tinatawaran. talaga eh. Sa patahe, sa gasolina, sa tela. Kaya nga eh. Naiintindihan kita, kuya. Thank you po. Sige po. Ganda sana. Tama yung sinabi niya, nagtaasan kasi kaya mahal talaga. Mga kepa. Mga kepa daw. Dito tayo. Cute ng mannequin nila. Cute. Magkano po dito, ma'am? 140 po ma'am wholesale. 160 pag retail. 160.
160 daw retail. Hindi pwede 150 po. Parang ito yung kakulay ng ano ko. Tingnan ko lang yung kakulay ng ano. Naghahanap ako. Wala kang ganito ma'am na kulay. Eh, wala ma'am. Ibang Ibang ano pala. Para siyang ano. Partner ko Medyo sana. madulas to ng konti ma'am. Cotton kasi ito ma'am. Kaya iba po yung Kaya nga. Saan nyo kaya makakaano? Thank you po. Ang ganda sana. Mabait din si Ate. Dito tayo. Calamaris yan dayo? Ay. Ito naman mga pang... Ganito yung sa akin. Tapos binenta ko lang ng 250 ata yun. Magkano po dito? Hindi 80 po yung small. At 10 po kada lang. Add 10 pesos daw pag isa lang. Pag retail. So, ang cute. Magkano dito, ma'am? Sayang. Wala nang bawas po. 230. Ang cute niya. Ang lambot. Wala ka po nung medyo brown dito, ma'am? Tingin tayo. Saan po? Pwede 230 po dito. 230. Bagong sale lang. Pag isa na lang 230. Ayaw naman. 250 lang talaga. Ang ganda. Nakakasosyal. Ito pa. Tinan ko lang ha kung bagay sa ano ko, ma'am. Alam, magkaiba sila. Sayang. Magkaiba sila. Ang ganda sana. 50. Mahal kasi ito sa iba eh. Balik ako, ma'am, ha? Pag wala ako nahanap. Ganda no, promise. Hanapan ko na ng partner ito. Dito naman sa may Sweet Fashion RTW. Yan. Ganda. Tingin tayo. Ayun, 35 lang yun. May gusto ako tingnan dito. Baka dito yung ano, yung nabili ko noon na. Try natin. Paldak. Ang alagay na lang. Wala pala dito. Sa kabila yun. Sa kabila pala. 782. Yan yung mga paninda nila.